Maging sa social media ay tinatanong siya ng mga fans kung bakit lagi itong nai-issue na may bad attitude. Number 1, Coco Martin. Napabalita noon na dalawang direktor ang umalis sa ang probinsya. Hello, hello. Direktor, ayon sa ay tuwing mali kahit 5 minutes lang. Kapag late ay ito ay dahil seryoso ang actor-director sa kanyang trabaho at hindi daw pwede. Napabalita pa noon. Hello everyone, welcome to Pinoy Celebrity News. Ngayon, ang topic natin ay ang 4 na female celebrities na sinasabing may bastos ng kamera. Magkakapaniwala pa kayo na ganito lawan ng mga artista ang malaanghel at walang sala na pag-uugali upang magsilbing mga modelo sa kanilang mga tagahanga. Gayunpaman, ang mga celebrities na ito ay tao lamang at mayroon silang masamang araw din. Nasa video na ito ang 4 na kilalang tao na sinasabing may kamera. Marian Rivera. Mapapatunayan ng lahat na lubos na maporol si Marian Rivera dahil siya ay nasangkot sa iba't ibang skandalo. Dahil sa kanyang prangkang pag-uugali, maraming tao ang nag-iisip na bastos siya. Bakit pa lang mukha mo, Main Mendoza. Sinabi ng isang Facebook user, Lupsin, umakyat si Angel Lupsin sa tuktok ng primetime slot ng GMA at siya ang it girl ng network. Gayunpaman, nagpasya siyang lumipat ng iuta ng Star Talk si Angel sa airport bago siya umalis para sa kanyang bakasyon. Sa itanungin ang tungkol sa paglipat ng network, umiwas si Angel at hindi sumagot sa reporter.
The final interview before a trip abroad. A quick Q&A with a Star Talk reporter. Normal na kaganapan sa buhay ng isang artista. Sino ang makakapagsabing magbubunga ito ng isang pagtataray? July 5, takdang umalis si Angel Oxin at ang kanyang manager na si Becky Aguila para sa US para sa premiere night ng pelikulang Angels. Mula course in fashion design ang artista. Nagpa-interview si Angel sa Star Talk field reporter na si Jopay Maniago sa Centennial Terminal bago sumakay ng eroplano ang dalawa. Ngunit bago pa siya umalis, umikot na ang mga usap-usapan. Biglang-bigla, nag-iba ang mukha. Ano ba to? Ha? Ayokong mag-comment ko kung sa Jopay kasi tara-tara pa. So, kung lang talaga magbakasyon. Yeah, let's go. Okay. Nagulat ako. Okay. Pati ang asta ni Angel ay nagbago din. At pagamat bahagi na ng buhay niya, humarap sa kamera, bigla niyang pinapatigil. Although we have always covered Angel's career and her moves, di na namin nilabas ang issue tungkol sa pagkamat lumabas ito sa mga pahayagan. Ngunit di kaya isa isang malaking pagbabadya ng issue ngayon pinag-uusapan, balikan natin ang mga pangyayari. Sa Angel ang mga hakbang sa pagsayaw. Sinabi ni Angel na hindi niya magagawa ito at hindi talaga siya sumasayaw. Ate, ayoko na talaga. Nagulat ang lahat sa pag-alis ni Angel sa dance rehearsal. Ayoko na, te. Ayoko na sa'yo. Yeah, hindi talaga ako nagsayaw. Sorry. Angel, wait. Ayoko na talaga. Alam ko. Pero hindi talaga ako nagsayaw eh. Hindi yan sa akin lang sa'yo. Wait, alam, hindi pa siya tabi. Hindi ko talaga kaya. Sorry pala sa bawi. Sorry talaga. Lahat, napakainin na ako ng ahas at lahat. Hindi ako sayaw. Sorry. Iba't-iba ang naging reaksyon ng several dancers sa nangyari. Ayaw niya naman yung tayo martin. Kasi pag naiyawi siya sa amin. Sa choreographer na pero kaya niya naman. Siguro kakalat na lang. Inabahan kasi siya. Kasi sinabi niya ako. Hi. Good evening. Thank you. Mata pa de kaning.
Maayo kay matapak ka. Ako kay pag-upasad ko nahuman panihapon kay nag-work man ko karon. Work bisag way sahod. May balita ning tapos na ka magpa-vaccine. Shout out dira kay Bobo Bear o kay Linus Vlogs. Good evening, mga pangga. Ako, stress sa work. Stress out. Dili na tugnaw. Dili sa UAE. Oh, sugod na init. Tapos na ang mga winter na yan. Nawa nga kubukto na mula pula. Ambot sa siguro na ballpen ganina sa sa office. Kunyari, marami akong ginagawa. Nag-compute lang di ko sa ako kuan gratuity. Pagkatapos makipag-away. Tulog na ka siya? Anong pinanood mo? K-pop? Guys, how's everybody? How's your Wednesday? By the way, na pala open na ang St. Mary's Church. Kailangan nyong mag-register online and magpili ng time na mag-mass kayo. There are only 2 masses in a day. 1 in the morning and 1 in the evening. Folger kayo pag doon sa church. Be there at least 30 minutes or 1 hour before the scheduled mass. Lang siya. Ang allow doon sa loob is only 250 persons. Talaga, very strict ang social distancing. Tapos, may designated talaga na entrance, na gate, and exit. Anong tawag doon? Na mga gate. Tapos, like, hindi na pwede loiter. You cannot use the toilet. Pagpasok, diretso sa simbahan, sa loob ng simbahan. Go straight to the church and then yun nga there are only 250 and there are designated na mga upuan. Tapos I think there is no communion, walang kalawat.
Tapos, yun na. After the mass, diretso din uwi. Di na pwedeng mag-visit sa grotto, di na pwede sa Adoration Chapel. So, yun na. Importante lang that you can participate in the Holy Eucharist. So, those who have symptoms of like cough, severe cough, and then slight fever, wag na lang magpunta. If you have already choose your appointment date na mag-church ka, mag-attend ka ng mass, if you are not feeling well, so it is advised to cancel your appointment on that mass para makapasok yung iba. Ano pa? Those who are not yet vaccinated, inquire please, check in your nearest health center or designated place or location for the vaccine. So maybe next month na siya, lower bracket na from 50 to 60. Paalala lang, if you have underlying condition like hypertension and you are diabetic or high sugar level, it's advisable to go first check your doctor before you go or you apply for the vaccination. It's better to have a check-up first with the doctor, with your doctor, and so that when you go to the vaccination, you can easily answers the yung mga questions from the staff ng vaccination area or clinic you're going to. But of course, your doctor will assess your condition if you proceed for the vaccination. And ano pa? Those who are being positive within the 6 months range, di siya pwedeng ma-vaccine. Di siya pwedeng i-administer ng vaccine. It means to say that if you were positive last say October, November, December, January, February, you are not to be vaccinated. If you were positive
like June, July last year, August, September, October, November, December, January, then you are already allowed to have the vaccine. And I think there are the first dose of the vaccine, if it is done like today, you will have the second dose after 23 days. Yeah. So, according sa mga na-vaccine na, the most, yung parang strong ang effect, strong ang yung second dose daw. Ang first dose parang wala lang. Ang lang siya, parang natural lang siya na injection. But the second dose, na siya, medyo malakas daw, malakas ang tama. Ewan ko kung anong tama. Siguro maybe mabigat yung katawan for those. Iba-ibang mga epekto, no? Diba siya, no? Iba-ibang epekto sa no? Yung epekto ng vaccine. Sabi ni Dulce, parang wala lang. Pero yung iba naman parang may na kasi si Nining yun, si Boba Beer, I think you mentioned that your body was heavy during the time the vaccine was done. But other than that, wala namang mga seryosong mga effect. Yun lang yung parang mabigat. And then also, I would like to mention that no alcohol. No alcohol before and after the vaccination. 1 week, 1 week after ng vaccination, there should be no alcohol intake. And then, ano pa nga ba? What else shall I mention today? Kalimutan ko yung mga topic ko na i-take up today because I had a lot of work in the office. Ning, di ba ang you had your first dose was heaviness? Aw na day iring ni mo diha nala. Kanasa ng iring, nakakaon na ba ng iring? Kailan ninyo second dose of your vaccine, of your vaccination? Nahuman na or wala pa? Ako basahon ang Asan, who is working in the hospital. She is a nurse. I asked her about having a condition like hypertension and diabetic, if you are diabetic, kung where was that?
Sabi niya, there's nothing to worry if ako high blood and asthmatic, pwede man sa ako pero mas maradyaw patanaw ko anay sa doktor. Kon diabetic kaw, pero as long as it is controlled, pwede man, pero best kon patanaw gajud anay sa doktor. Kon may maintenance badya, okay da. Kay ako gani high blood man, may maintenance ako. So, yun. Ganon. Jaon ba dyan iring sa imo, ano, sa imo, dool sa imo. Basta kay ang tips of if you are planning to have the vaccine, okay raning, magkuhan na lang ta sign language. I mean, about sa vaccine ba? So, vaccine. It's a 2-dose. There are 2 doses of the vaccine. The first vaccine, according to those who have vaccinated already, there is no difference at all. It's just like a bite of an ant. Hindi siya masakit. At the same time, wala siyang kakaibang effect sa katawan. But according to them, the second dose is much heavier or stronger. I don't know what does that mean dahil di pa naman ako nakapagpa-vaccine. Because as I've said, I have underlying condition like hypertension and diabetes. But it's not really official that if you have advice is that you go first check with your doctor, with your doctor ng hypertension at diabetes nyo. Go check your sugar level, and as long as you have the maintenance, there's nothing to worry. Anyway, when you go there for the vaccination, they will ask you these questions like they will check your blood pressure. If it is like I think below 150, then there's nothing to worry. And if your sugar
level is also below 150, then there's no problem. So go ahead. The vaccine is not it will be administered to you if your like BP is below 150 and the sugar is also below 150. And if you have the maintenance, yun lang naman importante. So guys, here in the UAE, especially in Dubai, ano na mo, pa-schedule na kayo online. If you are working, then you check online the you can have your vaccination. So much more on the vaccination topic. Shall we move on to our next topic? The employment problem here. Here, okay, schedule na de kaning second. Balita imi kung unsay mga ginabatsyag or unsay feelings or unsay effect. Guys, unemployment is a very common problem anywhere, I guess, anywhere. There's no exception. And it's because of the pandemic. Today, my boss mentioned that yun nga, closed because there is no business. And yes, it's very scary here, to be honest, because pag canceled ka na, you have no more employment visa. So you will be, first and foremost, you will be forced, like you consider applying for other jobs because your the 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 very reason and that concerns meaning the legality of your stay here in the UAE. If you are employed, of course, you have the residence visa. And once you are cancelled, automatic that visa of your stay
in UAA is already expired legally. So you need to have a legal so you can stay in UAE. First, you have to, like for me, if I if my visa will be cancelled, of course I need to look for another job. Another job will give me the residence visa again. The problem is if you can't find the job and because when you are cancelled, like for example, you are cancelled today for Feb 3, you are only given 30 days grace period. Like you can, that grace period, uh, that is 30 days after the cancellation date of your visa. So within 30 days, you should find a job, and that job will give you the residence visa. So you are safe. But in case you haven't found a job, you need, in order for you to stay legal, you have to apply for I think 1,400 for 1 month. Like 1 month from, like you, if you are cancelled Feb 3, so you are legally be staying in UAE until March 2. So within that period, if you are lucky enough to find a job and that job will give you an employment visa and eventually apply your residence visa, then you are safe. You are safe already because you're under employment visa, which automatically will provide you the residence visa. From employment visa, like you are issued after you are cancelled and then you are hired by another company, which will give you a visa, then they will apply for an employment visa. That employment visa has 60 days validity, wherein the employer should apply the residence visa within 60 days from the issuance of the employment visa. So keep in mind that employment visa should be applied for the residence visa. It's not safe to have
the employment visa without having been applied for the residence visa. The is the final stage of your of the legality of your stay. Once your passport has been stamped residence visa, then that's it. Um, that's the last step because your residence visa will be stamped on your passport if you're done the medical and the Emirates ID. That's it. But in case you can't find the job within the 30 days period, you need to apply for a visit visa. It's either 30 days, 60 days, or 90 days. It's only, I think, up to 90 days, the most, the maximum. And the cost for 1 month visit visa is from 1,200 to 1,400. That is only for 1 month. So again, you have to double time looking for jobs so that you will not be uh, thinking again for an extension because it will cost you every month. I think for 3 months it's 2004. So if you think you need to have more time in looking for the right job with the right compensation and with a healthy environment, then it's practical to get the 90 days visa, and that is roughly 2,200, I guess, just within that range. So I was told by my boss that you wait for until April, and it will be 2 months or barely 3 months from now. So I'm praying that I can find another job na parang ano talaga siya, um, naghahanap ka ng karayom sa ano ba? Um, Naghahanap ka ng karayom sa dayami. Not sure. I'm not sure the Tagalog term. First dose. Oo, lagi kay sa ano man ka yata ning sa nagpa-vaccine ka sa Abu Dhabi, no?
diri sa Dubai kay naipila ingon nila naipila sa Horlands, but yun nga priority pa rin ang mga senior citizen. Mupila ra mi og kanang kuan na gyud. Ano pa gani ng malapit na ang end. Baka mamaya may bayad na yan. Magpabaksin ko kay mouli ko. Basin dili ko dawaton dito. Kalisod ra ba mag-quarantine jud ka o 14 days. So guys, pabaksin na mo. Ang vaccine is free. By now, it's free. So, I think it's better to follow the queue and receive your vaccination. First dose and afterwards, after 14 to 21 or 23 days mo na ang pag-administer ng second dose. So there. Hinaut pa being vaccinated doesn't assure you na di na ka ma-infect ng coronavirus. Let's say may ano lang ka protection lang ka na mga let's make it 30%. So ano pa rin prevent safety pa rin, reminders lang yan. Yes, like we always have a cup of ginger tea, courtesy of Tita Shawi. Pa nga. So, yun nga guys, employment is very number one problem nowadays, unemployment. As we can see around us na there are many establishments that are closed already. So if it is closed, belongs to unemployed now. So just imagine
if one establishment has, let's say, 20 staff, and I saw one corner, I think there were 5 or 6 shops before, and now there are only 2 left. So ayun, yung 4 times minimum may mga 10 silang staff. So let's say 10 or so may 40 unemployed left for those closed shops. So 40 in just one corner. So what is the ratio now? Sweet? You are awake? Gising ka pa? Mind awake but body is sleeping? Sige ning, balik ra kay mag-istorya ta sa vaccination. Dapat daw vaccine na tayo ngayon dahil after daw maubos yung Sinopharm, yung next daw na vaccine will be charged na daw. Uy, si Dudes na Sino. Ano ka ba? Saan ka na website? Amo man ninyo siya? Siya? Ang imo sulod sa MOH wala? Close nila? Si Dara nakapaano na rin siya pa-vaccine. First dose daw. Saan na ba tayo ang unemployment? O yun nga. Malaki na ang the closure of the businesses establishment. Tapos pwede magbayad ng 400 kasi baka maubos ang pera ko. Para ano na lang, next month pamansan mo magbayad mo. Ito na lang ako.
150. O, tanawa, wala na gid na bilin. Nausap na kami ni Biloria kanina. Ano daw? Yun nga. Chacha, give me until April. Nag-away na noon. Kay, April para? di ba ako siya nangaki kay kuno ko nag-attend sa meeting sa Mondays ko sa mga pakiramdam ko ganyan. Sabi niya, oh, I understand na nag-ano lagi. Kay di nag-letter ko to sa HR. Sabi niya na, they are telling me to close. Sabi ko, so close the company. What's the problem? So I'm just waiting, actually. This has been 3 years already. And it's unfair for me that I just asked when they are going to give me back the half of my salary. I'm just getting an assurance when it's not like I am not waiting. I'll be waiting with nothing. Sabi ko, sir, I have 3 kids also. I'm family. I won't allow it. What about Christina? What about me and my family? So it shows again na talagang pinoprotect. So I said, and so, I have no questions if they are to close it. I'm trying, what concerns me most is my salary. Sabi ko, kasi cannot go on like this. It's hard. What am I doing here? And I cannot support my family. And siya, why? But sabi, talaga niya naintindihan. Sabi ko, sir, pero hindi na ako siya gindirect. Sabi ko, it's, even if you go to the MCC, it's not allowed to cut salaries by 50% without even asking the employee if it is mutually agreed. Hindi ko lang sinabi sa kanya para hindi siya magka-idea ba. Baka siya naman ang pupunta doon eh. Kung worst comes to worst, siya naman mag-represent ang company. Alam nga ako pa rin mag-represent, diba? Kung ako ang mag-complain. Tapos sabi niya, no, because you are not helping me. Isip ko, what help? Sabi niya, I told you to. Sabi ko, I told you already. You saw the emails. Ngulit ako with the same content sa email ko na ganun pa rin. Siyempre naman siyempre tanga ka lang na magpadala ng pareho lang ang sagot. Sabi niya, no, because I'm working when I go to Iraq, I'm working. When I come here, I'm working. That's your problem. Sabi ko, di. Tsaka wag mo kong idamay. 50,000 ang sahod mo. I-compare mo sa akin. Talagang ginaganyan ko siya. Sabi ko, no. Sabi niya, tumaas ang boses ko rin kasi. Para ba siya, Christina, you should understand. I understand the situation, sir, but until when? What I need is the company should also understand me. Sabi ko, I'm just working here for 3 years. I'm alone here. Don't think that I don't have work. Sabi ko, if I come back to the office and accept it, then I can go back. Remember, I went to Sharjah airport for the authentication of your documents, of your dependence visa. Sabi ko, I don't have work. Sabi ko, remember, I'm alone here. Tapos parang gusto kong sabihin sa'yo, kung ngayon tapos ka na lahat ng mga ano mo, parang hindi mo man lang ako, wala talaga siyang, parang tuloy na iniisip ko na siya ang humahadlang doon sa salary. Kasi yun nga,
wala daw business. O, Tapos sinabi galing mo sa sa kanya, iba, o galing ano sa ako bibig niya. tulungan. Oo. Ano bang tulong? Sabi ko, bakit business development manager ba ako? Siguro lalabas ako dyan. As per, ano, What is your job description? What is my job description? But different. Kaya nga sabi ko, na-imber na talaga ko sa kanya. Sabi ko, okay, I'm just waiting. Actually, I don't care. Tomorrow, if you want, so no, you have to, talaga, we have to prove that we can make it. Sa isip-isip ko, prove it. At ako, bakit 3,750? Imagine mo, benching ko ang tinatanggap na 3,750 sa akin. Ako ang magbaka dito kung din. Bikaan ko ng mga taga, Ay, sinabi ko, sir, my house, ha? 1,000 is not even enough for the house. And, diwa, and internet, and everything. That is already standard here. And that is the less. Then I said, what about my food? I will not eat. And tinanong ko, Dubai is has high cost of living. Unlike in Saudi, even the house there is cheap. Tapos, what is, so I have 3 kids. So where can I get the support na ganyan? Sabi ko, it's like that, parang hindi, sabi ko, talagang sinabi ko, I'm not contented. Sabi ko, I need the company to look after me, to see if I'm still capable of if I am sustaining. Binanyan ko siya. Hindi siya nakasagot. Sabi niya, sabi ko, ako am ready to leave anytime. Siguro. Siguro kasi, bakit ako ang sabi ko nga sa'yo, kulang na lang gani ako ingnon siya nga, kabatig yung ko pag meeting ninyo dira nga, wala man gani gi-mention ako name. Tapos karon kailangan mag-take active part ka sa saan na ako nito, may Saudi, may Dubai, ay. Tapos, makontento lang kaya ko sa 3,750. School Lord. Bitang ko lagi, well, I can find another job. Sinabi ko sa kanya, oh yeah, I will. Christina, you have to me. Parang nako, napapagod na rin ako. Wala. Basta guys, ayaw lang pagsaba sa ako, ako gilibak. Wala bitaw mo. Kaila. Kakainisong talaga. Talagang so upsetting. I told my boss I'm demotivated. I have anxiety attack. I lost, wala na akong ganang magtrabaho. Siya, I realized that he's very selfish. After all, ay katong wala pa ng mga bisa-bisa sa iya pamilya, alagay Ginoo ko. 3 wala gid siya laing wala na lay siya laing gipalo sa ako di mga kana. Anay na human na tanan, tanaw lumabas talaga mga ugali. Kaya minsan so you're only thinking of your family. What about me?
Na pareho lang naman tayo nagtrabaho din, 'di ba? Mao gani lagi. Parang ako gyud kay sus nagpugong lang jud ko lami lagi ingon na, "Sir 3 years na wala ka diri nabuhay man lagi kung anong wala man to'y problema." Na wala may nag-ingon ako nga, "Hoy nag-sitting pretty ra man ka dira, sitting pretty ka nang ikaw permi manubag dira kung naay kuan." Tapos ewan ko kung kaya nila yan sa bangko na yan makipag-away palagi. Ayoko na nga makipag-away kasi parang lahat na lang ng mga tao diyan na nakaaway ko na. Ewan ko kung makasagot yan siya sa mga history ng bangko na yan. Kailan yan na-open, sinong nag-open, bakit nagkaroon ng mga amendment na hindi alam nila, hindi ko nga din alam. Wala din naman akong binigay na documents. Of course, hindi nga makasagot-sagot yung CFO dahil hindi naman, wala naman din siya dito noon. Kasi nag-join yan si Sir, yung bago ngayon, ano pa lang yan 3 years pa lang siya Kami noon ang nag-open nung si Sir Ahmed at saka yung mga dati din na mga tinanggal na rin doon. Tapos ngayon, ewan ko anong nangyari na biglang na-amend yung sa may-ari talaga na signature. Kaya yun palagi ako high blood pag tumawag yan yung pana na yun. Kaya di ko alam talaga kasi hindi kasi pag open yan ang natandaan ko sila kasi close na nila kasi kami kahit anong gawin namin doon sa DIMCC di kami maka-open dahil sa dami ng requirements nila yung mga CR na yan tapos may mga translation na ako kahit anong gawin ko kahit araw-arawin ko doon hindi ko kaya kasi hindi ko naman mabasa, hindi ko makaya basahin yung mga Arabic na yan. So finally naka-open kami noon, yung dati pang mga dati pang COO, dati pang CFO. Yun ang pumunta dito. Kami 4, 5 yata kami pumunta ng bangko. Alam ko memorize ko yung mga doon kung sino ang signatory na yung tinanggal nila yung amo ko, direct kong amo, di inamin na yun. Oo, inamin na yun. So yun nga yung ngayon yung bali parang directly na ako nagre-report. Last year 2 years ago na, pag manghingi kami ng confirmation sa bank, ewan ko sa previous na nandoon pa yung signatory ng pinaka-may-ari. Last year, kung ano nangyari din dito sa bangko. Sabi nila no need na daw ng doon nga sa sa may-ari. Bali yun na lang yung pumalit ba. So nandoon din ako noon, doon kami sa DIMCC, okay na. Ngayon NRT na naman ang bangko. Pag-submit ko ng letter from yung sa outside na external ba na mga auditing. Hindi tinanggap. Sabi nila, this is not acceptable na daw ng mga document. Binigyan ako nila, template nila para fill upan tas papirmahan. Sabi ko, sinong pipirma diyan? Sinigurado ko na. Ito si ganito, yun nga yung nagpalit kay Sir Ahmed.
Ngayon, wala nga dito yun, nasa Colombia. Colombia ba? Umuwi pala sa US. Inano ko talaga, sabi ko, "Di puwede 'pag hindi original, ganito, ganito." Kasi dati ganyan. O di pumirma, padala si sir. Diyan sa may ano ba, Movenpick dati na NBD. Naku, hindi pa nga ako nakapagbigay, sinabi na agad na it's not accepted here. Visit. Kaya nainis ako. Pero hindi pa rin ako mag-give up, sabi ko pumunta ako diretso dito sa ano, dito sa likod. Diyan ba dinadaanan mo? Yung malapit na sa Banias? O di pumunta ko doon. O ganito. O na Emirates NBD. Tiningnan, dalawa sila yung lalaki yung pana dito tapos yun yung lokal doon. Dito ako sa pana kasi iba-iba talaga pag mga lalaki. Tapos ko, sir, I actually submitted the letter from sa gina-audit. But according to that lady in Borjoman is not, you are no longer accepting the letter. Instead, this ano form na sa kanila ginapa-charming-charmingan ko man to ang pana, kaya alam mo naman sila, ay basa-basa din siya. Sabi niya, I didn't say any problem, but can you please put the ano ng tawag doon, company stamp and then come here. Balik. So sabi mo na wala gani ko nakaabot ko sa opisina kay para makuha na ko ang company stamp kay gusto lagi na ko man kay di ko gusto magbalik na naman ba dito kay Ato Santos dito na naman kay mga high blood na gina sila, Christine, what is this? Why always coming back and forth? May kasalanan ako dyan, taga-bangko ganyan talaga. Di ka pwede rin mangulit yan sa kanila, no? Lalo na pag mga babae, naku, huwag ka talagang magano kasi simangutan ka lang. Kaya nga sabi ko dito sa pana na to, pa-charming-charmingan ko, hindi gano'n. Ginawa ko. Hindi when ako nakaabot kay magsara sila. Pagkabuhas kinuha kay day off man di ay, balik na sad ko kay di ko kumatra kasi di ko pangamuyo, di ko kumatra ka ng lokal kay sigurado di ko i-ano na sad kay kadto lagi dito lokal man to dito sa ano, Sidik Abu Bakr sila. Tas ngayon, binalikan ko ulit pas 3 times gi ko nagapainit-init. Nga sunog na lang niya ako nung kay kantag 12:00 man ko moadto kay dira man ko sa likod kay kuan man lagi busy man pud ng buntag. Dira nang pana basta nga ako number Ginoo ko guy basig makadto ko ni sa babae. Murag gipang-anghelan sad didto ko sa iya pa. Oh, sir, hi sir. Good afternoon ko remember me sir sana. Tanong siya. Smile gid ko na. Yes, yes ako. I came here yesterday sir but you were off. Yes, but where is ano, you put stamp? Pinahinay-hinay gazon ko. Atag din ako mo na siya. Siya na, you know, I'll just help you. Give me your number. Atag din ako ang number. But I'm not sure if i-accept like kuno nila. Just wait, maybe 2 days, they will call you. Agoy 2 days wala ning tawag, 3 days wala ning 4 days. Uy, salamat siguro accepted. Siguro kadtong mga last week nanawag na tong si Tania. Amo na nga mo relationship manager. Bago na siya kay ang according to them ang amo ko no account since wala ginagasulod ng mga dagko na amount downgrade sa mga retail, SME kanang mga small business
businesses ba. Kay na-open man lagi to tungod atong ipis na manager dito gud mi sa Burj Al Arab naka-open. Sus karon ka mo malagi na ila problema kay nawala man ang signature ni Sheikh. Yung paniya mo to, di nag-insist siya, mo insist ko lang ko, taniya, I've been here for 6 years already. I know the history, sabi niya na, Christina, I've been here for 10 years already, but this is the first time that I handle your account. Sabi ko, you're telling me that there is an amendment na malagi ko na gikuha ko no to lagi. Sabi ko, how come? Who will amend that? Di ba siya lang? Kaya siya lang ang ultimate, siya mo email. Magsige man siya tawag. O sabi ako proof. And how many times I told you to send me an email para amo na ako i-forward dito sa ila. Dili ko basta makaistorya sa ila na mo niya kay dili na sila mo entertain. Oh, wala kay proof. Wala kay kuno sila gipangayo sige ko na di ra ba na sila na mura ra ba na sad sila og kanang believe sila sa really sad na. Na dili na pinahinay pa na si Tania. Christina, please don't shout. Sabi ko, no, I'm explaining to you. Kinangla ko, dili ko mo sagutan na kay kabalod ko sa kwan. Karon kay nakita man ako tong amendment ra na mag-change ra sa signatory. Signatory ra from Amid to katong kanang lagi karon bagko. Mohammed ano. Di ay sus pa send dayon nako gi-email sisinan ako si sir. Bahala ka dira basta i-email ta ka dili ko ganan magtawag-tawag kay wala ko'y proof. Ako siya gingnan di ko. This is the proof that we never amended anything except the signatory. It remains the same na ang signatory ini kanina tao is only 10,000, same as kay Amid. The rest katong mga 100,000 kadto na to kay kuan kay Sheikh na to. Walang changes doon. Bakit mag-insist kayo? Bakit ka lang sinong gumawa niyan? Why are you asking me? Sino bang nag-ano diyan sa system niyo, ako ba? Sabi ko all we need was provided the documents na inyo gi-require. Just like that, but I remembered really that only the signatory was amended. So wala na siya katubag hangtod karon. Muna na ako sa giproblemang kay mubanghag naman dayon ng diha kanang sila sa Saudi sa ako permina. Sila why until now there's no muna. Ako may nawag para mabalan ninyo. Ano ba si Tania kay dili ba na gana makigisrog mga lalaki kay kapuyon siya katong kay Mr. sa una siya na. Can I speak to Christina? Diba? Why she's not talking to me? Ingko dili siya kay mahadlok siguro siya sir. No. Kay dili gid siya makikistorya sa una pa na niya wala kay may manilog dili sa mo istorya. Na force dito to siya gadto dito sa manager, speak sa manager na. Gingnan siya sa manager, okay, it's fine. Nakabati ko kay dito ra mo ko sa gilid. Yan man siya mo sugot. Gusto niya adtugi ko permi mo ko na wala na may lingkuran na magtinog ng manager na. Yeah. Kalas. Everything okay. Oh, di okay na. Karon na naman
Di na ba to siya makaano diri kay di ba murag nag-lockdown po dito sa ila. Kaya mura man to siya nag-work at home. Na wala lagi ni reply na sako pila na ni duha na ka semana. Mo nang ako nagduda jud ko dako gyud ako mo to ganihan ning sulod ko tingnan mo. Wala man lang gani ko gi-message niya dito pod siya. Tapos amo lagi to sang bago pa kay naman siya mga claim sige na mo na ako gi-deposit karon 14,000 ka butan lagi ka ra sa Chris na. Ani pag uli na ni pag humaka mo naman to istorya na ko niya na di sinabtan na yun ko. Wala jud ko sir, wala ko. Ako gyud feel kanang gyud sila mga kuan talawit. Sa tanan patalawit kay nag-email gud ko matay ako sa iya gi-brought up ganihan ko sir nag-email gud ko niya kay ano man lang gid na og gi-reply ko. What is that? Just one sentence, one ano. Siya no because they're calling me, they're asking me that they want to close. Ako, di close. Sabi ko, what is it with closing the company? I don't care. Sabi ko, what I was asking is my salary. Bakit mahirap ba yung sagutin? Correct. I-mention ko sa ila, kala nila, no? Basta kay naka-check na ko sa DMCC, gusto ganina ako na mag-file na po ugma. Wala sila. Yung pa ni Brother Alvin. Sige haday na para makakwarta ta. May bitaw na maikat bitaw na sila kay nagtuo siguro sila di na kakakitag laing trabaho ko. Wala man sad jud ko bro nagkuang kay kakapin na lagi mga pre pero kung mao sad ni Diyos ko 3 years na biya ni nako nga permit ko murag gihangin ra ko permit. Di ba kadumdum ka per gani kay na sa dila. Christina, we're planning to kuan na. Mao na tong last year bitaw na parang gid na dili ko nila mo ni transfer ko sa Barin para lisod-lisoron lagi ka og kuan tanaw pag pandemic. Pastilan senior. Karon na ako wala naman sad ko. Pero mas ako. Lagi na ang ako man nang wala lang gid nako siya ganiya git. Bag syempre murag kuanon siya to bagon siya. To basta ko lang siya gi-explain gyud ako pero nitaas ako boses kay where is business Christine ko I don't care about business bakit yan po sir it's not my job kasi parang ang tingin lagi niya na wala ako ginagawa dyan what you come to the office ay Christine ko mao lagi kay kanya-kanya man na sila sugo amo na ako mo man gid nako feeling kay mosugo ang HR, mosugo ang Iraq, mosugo ang kani sila unya. Unya, ila thinking nila no kay gitrabaho. Mayon bitaw si Alan niya, Christina, are you still checking the website? Of course, sabi ko. Di ba yung ka 2 to 3 days, ano ra masala na mamura kay nako permit check up hapon. Na wala man pare-pareha naman gihapon adlaw-adlaw na raman siguro in 6 days 7 days na rin isa o duha tatlo ka email na may pulos-pulos ang uban kana ra gyud puro ra gyud mga CV mga unsa na lang dira na maana ko pang forward niya tapos kanang pod HR namo tagan sad ko niya na kanang mga booking lagi na mga 2 or 3 times booking. Pero trabaho pa rin yan, di ba? Na ako siya ginang nilang ko na, sir, you think I'm just sitting around here? Ko, what about the preparation of the VAT every quarter? What about the permits, the license? Kanang pa mga visa. Itong ilang mga visa, pila ka visa to. Kung PRO lang ko, ang charge sa PRO kada isa
maka kuan tag 2,000 to ako kwarta 10,000 na to dayon ug mag-freelance ko. Unya hayahay mo kay ako pa tana ng mga bills day mambayad. Oo, nya to ako sa din same nay manawag na delivery og courier dili ra ba na mo balik kay karon ra kay mo na man gibutang na ko na time no mo balik na sad ko ako gijogging nang ganiha. Sa ko will do that for 3 years. Do you think if you hire a new one now, somebody will accept the 3,000?